True Millionaire's Prayer for by Brother Bo Sanchez. Today I ask you to bless me so that I may become a blessing. Lord, I commit myself to enrich others, but because I cannot give what I do not have, I commit myself to become rich. I commit myself to serve you and to serve the poor with my wealth. Today, I open myself to the abundance of your universe. Use me as a channel of love. Give me the ability to create wealth that will bless the world. Increase my financial wisdom and expand my territories. I place my life in your hands. In Jesus' name, amen. And So let us proceed po sa Trainer's Credo and let us read together. I know the only way I will become successful is to train and duplicate new trainers. I know exactly how to win. I win by field training one person at a time. Thus, I must remain simple in my presentations and training. I must be consistent and predictable. I have to do it fast so that the trainee can see how doable it is. I understand that the future of the new trainee and his family is in my hands. I must do it right and do it with pride. My trainee will be successful because of my commitment, dedication, and belief in the mission of our business. Rather than giving a man a piece, I will teach him how to piece. I am proud to be a builder, a WSB-IMG assistant trainer. Thank you. okay, thank you so much, Sir Ray, from Canada. At kasama natin dito sa ating B1 team. Yan. So magandang hapon po sa inyong lahat at magandang gabi kung saan man kayo naroon sa bansang Pilipinas. Doc Roda, nandiyan na po ba yung iyong guest? Opo, sir. Nandiyan na po si Lea, Alright. si Suso. Opo. At Very saka good. may papasok na lang po, habon na lang po yung isa po. Thank you. Thank you so much and welcome to our IMG orientation, the secret to saving and building your future, taking control of your money. So napakaganda, no? Napakaganda ng ating pag-aaralan ngayon. Ako po si SMD Bong Buela at dito po ako nakabase sa Sultanate of Oman. Yan. So yung ating mga guests dito, mga kasama natin is mga existing member na ng IMG at mga leaders din. So para doon sa mga bagong dating, sa mga ngayon lang naka-attend, maraming salamat sa inyong pag-grace ng invitation ng inyong mga kung sino man yung nag-invite sa inyo, no? So, ano bang meron tayo dito sa ating orientation na gagawin? Siyempre, unang-una, gusto naming ipakilala sa inyo kung sino si IMG. Kasi napakaraming nagtatanong sino ba si IMG? Is that a networking company? Scammer lang yan? Ang dami. So, nakakalungkot isipin kasi they don't even give us a chance to hear first before they make self-assumption. Yun ang nagiging problema sa ating mga Pilipino. Nagiging advanced tayo masyado sa pag-iisip, no? So, I think para sa akin, just a piece of advice to each and everyone, sometimes pagka may dumarating ganitong pagkakataon, mga invitation sa atin, let's open our ears first and mind and eyes para malaman natin. Diba? So dito po sa ating orientation ngayong hapon na ito ay ipapakilala namin sa inyo, of course, kung sino si IMG. So IMG stands for the International Marketing Group. Yan. And IMG was established way back in 2002. So nearly magta-20 years na rin po siya, no, in the Philippines. And one of the biggest and fastest growing financial services companies in the Philippines today. Imagine, so magdadalawampung taon na siya. At ano ba yung ginagawa ni IMG? Kasama po kami, we assist people who want to help themselves achieve financial security through financial education and building a solid financial foundation. So yan po yung ginagawa natin. Isang, kumbaga, para tayong school dito, nag-aaral, di ba? Tinutulungan ang bawat isa, tinutulungan ang bawat Pilipino. Kasi sino naman po ang magtutulungan kung bukod sa inyong mga pamilya, sa mga mahal sa buhay, tayo rin bilang isang Pilipino, iisang dugong nananalantay sa ating mga ugat, di ba? Magtulungan tayo to be able for us to achieve our financial security. At pag sinabing financial security, ayan po yung tinutukoy dyan, yung ating pagkakaroon ng seguridad pagdating ng panahon na tayo ay
kumbagay nasa golden years na, or sabihin na nating wala na tayo sa pagtatrabaho, di ba? At ito sa pamamagitan nga ng tamang pag-aaral, para nang sa ganun ay magkaroon tayo ng idea kung paano ang pagbuo ng isang solid financial foundation. And of course, hindi lang si IMG mag-isa dito, bagkus with his partners, di ba? Yan, katulad nga niyan, IMG established partnerships with the biggest companies in the financial industry. So pag sinabi nating financial industry, syempre yan yung mga malalaking korporasyon sa Pilipinas, di ba? At malalaman nyo mamaya yung mga company na tinutukoy natin dito. So kung yung mga malalaking company na tinatawag ay nagtiwala kay IMG para matulungan ni IMG yung mga Pilipinong katulad natin, ay what more tayo? Di ba? What more tayo? So ito na yung tamang pagkakataon para malaman natin kung ano bang meron dito sa loob ni IMG. At ang ating opisina, of course, is located at the 9th floor, Kings Court Building 1, Chino Roces Avenue, Makati City. So hindi lang po sa Makati ang opisina ni IMG, bagkus nationwide na po siya. Luzon, Visayas, Mindanao, meron ng opisina si IMG, and not only in the entire Philippines but also outside the Philippine territories, like for example in Macau, in Hong Kong, in Middle East, sa UAE, no, sa Dubai, sa US, sa Canada, at sa iba pang European countries, at dito mismo sa Middle East kung saan kami napapabilang. Andito yung malaking grupo namin, isang malaking buong pamilya na kung saan ay naghahatid sa inyo ng mission ni IMG. Okay? Now, bago po ang lahat, para masigurado natin na kung ang isang company ay matatag ba, talaga bang tunay yan? Siyempre, kung ito ay may pinanghahawakan na mission at vision. Di ba? Magduda ka kung ang company kausap mo ngayon ay walang mission or walang vision. So forget everything, di ba? So ito po ang napakagandang mission na isinasali namin sa inyo. Di ba? Bilang isang mamamayang Pilipino, ang mission po niya is to help create wealth for families, to make a difference for families so there will be no family left behind. Isang napakasimpleng mission pero napakalalim ng kahulugan. Di ba? Napakadaling intindihin, di ba? Ang tanong lang diyan is paano? Di ba? Biruin mo, paano mo kami matutulungan? At eto nga po 'yon. So ang mission niya is tulungan ng bawat Pilipino saan man sulok ng mundo na makapag-create tayo yung tinatawag na yaman para sa ating sarili at para sa ating pamilya. Para na sa ganon, kapag tayo ay natuto na, wala nang maiiwang mahirap pagdating ng panahon. So simple lang po, sapat na kaalaman, sapat na edukasyon, sapat na magandang impormasyon, at ma-attain natin yung gusto natin sa buhay natin. Di po ba? Now, what is the vision of IMG? To build a new financial industry where everyone is able to earn what the wealthy are earning by bringing the secrets of the wealthy to all. Would you imagine isang company na wala nang hinangad kung hindi yung ibigay sa atin yung mga sikreto ng mga mayayaman sa Pilipinas, bakit sila lalong yumayaman? Anong ginagawa ng mga mayayaman sa kanilang mga pera? Bakit dumadami ito? Di ba? At yan yung i-reveal sa atin ni IMG sa pamamagitan ng ating pag-aaral ngayong hapon na ito. So, kami po ay natutuwa. Ganun din yung mga nag-invite sa inyo because you will now be part of our 30 million by 2030 financial literacy campaign. Anong ibig sabihin po niyan? IMG at kasama po kami bilang isang financial educator at bilang isang independent representative ni IMG ay talagang hinahanap namin ang mga Pilipino saan man sulok ng mundo para maibahagi namin yung mission at vision ni IMG. So we are hoping that all of you here, especially those new attendees, na maging kaisa natin, na maging kaisa namin para
makapaghatid ng magandang balita sa ating mga kapwa Pilipino. Because if you will imagine, kung tayo ay talagang mag-share tayo ng ideas, di ba? Lalong-lalo na patungkol sa ikagaganda ng buhay natin. Talagang literally walang maiiwang mahirap na pamilya. Di ba? 30 million Filipinos is napakakatiting na porsyento ng total population ng ating bansang Pilipinas. At kung magtutulong-tulong tayo, di ba? Again, walang maiiwang mahirap at lahat tayo ay mamumuhay ng napakaganda. So, eto po ngayong hapon na ito or ngayong gabi na ito, simple lang, we are just going to give you the 5 simple strategies on how you are going to build your financial future. Ang tanong po, sino ba sa atin ang ayaw na magkaroon ng tinatawag na work less or yung makapagtrabaho ng maigsing panahon lang, lalong-lalo na sa mga OFWs, di ba? Na kung iisipin natin, hanggang kailan ba tayo dito? Noon, sinasabi ko sa sarili ko, maraming nagtatanong sa akin, hanggang kailan ka ba dyan sa Saudi? Sabing gano'n, nung nandyan pa ako sa Saudi. Ang sagot ko, hanggang may langis. Di ba? Hanggang may langis. Pero dumarating yung panahon na talagang mararamdaman mo sa katawan mo, mararamdaman mo sa sarili mo. I think it's about time for me to plan to retire, di ba? Pero ang tanong meron na ba akong sapat na ipon para sa akin, sarili, at para sa pamilya ko? So yan po. And at the same time, sino ba naman dito ang ayaw ngang mag-retire ng maaga? Di ba? Para na sa ganon, magkaroon ng maraming oras kasama ang mga mahal sa buhay to have more fun. Di ba? With our loved ones back in the Philippines. So yan po, etong mga strategies na ito yung makapagbibigay sa inyo, and I want you to listen carefully and to open your mind. Kumbaga, gusto kong maramdaman nyo, manamnaman nyo yung bawat topic na ating pag-aaralan ngayon. Para na sa ganon, maisakatuparan nyo yung gusto nyo makamit sa buhay. Okay po. We are to face a very challenging future. Maggulo, di ba? Hindi natin alam kung saan tayo patutungo, lalong-lalo na kapag wala tayong pera. Di ba? So napakahirap ng buhay. So ngayon pa lang po, sinasabi ko na mahirap ang maging mahirap. Di po ba? Lahat tayo ay mga pangarap sa buhay na gusto natin na umasenso kahit papano. Kaya nga tayo nagpapakadalubhasa sa ating pagtatrabaho. Now, based on the study of the Filipino Times way back in 2019, would you imagine only 2% of Pinoys retire comfortably? Di ba? Then 45% become dependent on their children and relatives. 30% end up on charities. 23% are forced to continue working. At ang nakakalungkot po, 98% of Filipinos retire broke. Di ba? So, kung isipin po natin, saan po natin gusto maging parte nitong mga ito, nitong statistics na ito, pagdating ng panahon? Kung ako tatanungin nyo, mas gusto ko doon, samahan ko yung mga Pinoys who get retired or who is retiring comfortably. At alam kong yan din ang gusto nyong mangyari. At paano natin gagawin yan? Siyempre, tamang kaalaman, tamang impormasyon. Gamitin natin yung pagkakataon hanggat tayo ay malakas pa. Gamitin natin yung pagkakataon hanggat tayo ay may maganda pang trabaho at may magandang kinikita. Because we cannot tell what will happen tomorrow in the first place. Di po ba? Now, there are 4 major areas na talaga namang nakapagbibigay sa atin ng challenge sa mga panahon na ito. At alam ko po na alam nyo rin kung ano yon. Kung hindi pa, eto po, uncertain labor market. Di po ba? Because of the new technology, automation continues to replace manual labor. Napakahirap. Dito nga lang po sa Middle East, anong problema ng mga tao dito? Yung localization na tinatawag.
Di ba? So malaking balakid yan kapag tinamaan ka ng mga ganyang pagkakataon. Number 2, low savings and high debts. Definitely, kung ikaw ay walang ipon, di ba? Yun nga ang tanong kumusta ang sweldo mo? Sakto or zero? Sabi nga nila. Di ba? So dito yan papalo, mawawalan ka ng savings at marami kang pagkakautang at ayan ay makapagbibigay ng big negative impact on your retirement. Di ba? Now, number 3, high cost of education. Di ba? So yan ang nagiging problema sa atin. Lack of planning can hurt who? Di ba? Siyempre yung mga anak natin. Di ba? So mahirap yun. Kaya kailangan pinaghahandaan natin yan. And number 4 is increasing cost of living. Ito talaga. Dahil sa pagtaas ng mga bilihin, marami ang nahihirapan sa atin na magkaroon ng proper savings, di ba? Para sa ating pangangailangan. So dapat yan matutunan natin kung paano natin malalagpasan at kung paano natin haharapin yung mga ganyang challenge sa buhay. Now, ang tanong, sino ba ang may control ng future ng bawat isa sa atin? Definitely, walang iba kung hindi tayo. Di ba? Hindi si nanay, hindi si tatay, hindi si tito, hindi si tita. Hindi rin si ate, hindi rin si kuya. Tayo mismo. At lalong-lalo na, we should not depend also on our employers, union or government. Why? Di ba? Kasi po unang-una, hindi naman tayo pang habang buhay ikukupkupin ng ating mga employer. It's either matanggal ka sa trabaho or mag-resign ka because ayaw mo nang magtrabaho. Di ba? Or nagsara yung company na pinapasukan mo, nagkatanggalan. Paano na ang iyong kinabukasan? Kung yun lang yung inaasahan mo. Sa government, well, sa government, nagbabayad tayo ng mga contribution sa ating mga like, for example, SSS. Pero depende yan kung ikaw ay abroad, if you are doing the voluntary contribution, that's good for you. But is that would be enough when you get retired? Di ba? Panigurado hindi. Sapat yon pambili mo ng iyong maintenance. Di ba? So it is neither in the hands of our bank nor our broker. Di po ba? Now, this is one of the highlights ng ating pag-uusapan. Ito yung magandang guidance at ito talaga yung pinaka-perfect on how you are going to start building your strong financial foundation. So dito po, like building a house, ihahalin tulad natin sa pagbuo ng isang bahay, we should build from the ground up. Di ba? So hindi naman po tayo pwede mag-start kagad sa bubong kung tayo ay gagawa ng bahay. Baka kasi walang ganun. Talagang like for example sa mga engineer, talagang nakatutok sila sa foundation. Why? Kasi kahit anong dumating na unos, 'di ba? Bagyo man 'yan, lindol man 'yan or kung ano-ano pa, hindi magigiba ang bahay na pinapatayo mo. Kung ito ay may matatag na foundation. So ganin din po yung ating sarili. Okay? So sa pagbuo ng ating financial future, dapat ito yung susundin natin. Ang number 1 is healthcare. Di ba? If you invest with your healthcare protection or healthcare program, talaga naman, magkasakit ka man dyan, makaka-recover ka, mapapagamot mo yung sarili mo, may pagpapatuloy mo yung mo sa buhay. Di po ba? Now, number 2 is protection. Ano yung protection? It's a life protection. Di ba? Para kung ikaw ay mawala sa mundong ibabaw, meron kagad ikaw replacement para sa mga mahal mo sa buhay. Di po ba? Next is debt management. Definitely, yan, ihalin tulad natin sa isang anay sa bahay. Kung may mga anay sa bahay mo, at kung ikaw ay mga may utang, talaga naman, magigiba at magigiba yung pangarap mo. Kaya you need to manage your debts, eliminate your debts. Di ba? Next is emergency fund.
So kailangan natin mag-establish ng emergency fund para sa ganon ay mako-cover natin yung mga unforeseen expenses na tinatawag. And then investment. Since na ikaw ay nakapag-build na ng strong foundation, talagang kaya mo nang harapin lahat. 'Di ba? You can start kumbaga mag-invest ng mga pangarap mo sa buhay. Siyempre, kung ikaw naman mag-i-invest, maging matalino ka rin. Dapat yung ini-invest mo, yung talagang habang bata ka pa, yung napaparami mo. Hindi yung mag-i-invest ka ng walang return of investment na tinatawag o yung hindi kumikita yung ini-invest mo. Di ba? So yan po yung pagbuo ng isang strong financial foundation. Once again, like building a house, we should build up from the ground up. At iyan ay iisa-isahin natin ngayon. Okay po. Now, umpisa natin sa X-curve concept. Ito napakaganda nitong X-curve concept na ito na talaga magiging gabay sa ating pang-araw-araw na pamumuhay hanggang pagpunta natin sa ating pagtanda, yung golden years. Dito po ipinapakita yung law of decreasing responsibility at yung law of building wealth. Di ba? Ngayon, pare-parehas tayo ng kalagayan, nagtatrabaho, and we have too many responsibilities in life. Di ba? Nandiyan kang tayo yung nagpro-provide ng pagkain, ng shelter, nagbabayad ng mga utang at kung ano pa yung mga electricity bills, di ba? Ang dami nating responsibilidad. Now, dapat habang tumatanda tayo, nai-eliminate na natin or nagdi-decrease na rin yung responsibility natin. Paano mangyayari yon kung ikaw ay, yung kinikita mo ay sapat lang, di ba? Hindi mo naman papabayaan yung sarili mo kahit paano na tumanda ka na, ganun pa rin kabigat yung responsibilidad mo sa buhay. So dapat ngayon, mag-iisip tayo na mag-create tayo ng wealth, ng additional income na tinatawag, di ba? So sasabayan natin yung ating ginagawa sa ngayon. Meaning to say, use your extra hour to be able for you to create extra money. Di ba? Para na sa ganun, pagdating ng panahon, nakapag-build ka na ng something na magagamit mo. Di ba? Now, we have 24 hours, di ba, na ipinagkaloob sa atin ng Panginoon. 8 hours sa pagtatrabaho. 8 hours sa pagpapahinga. Anong ginagawa natin doon sa another 8 hours, di ba? So we have to think of something. Alam ko lahat tayo is very talented. Marami tayong kakayanan bilang isang Pilipino. Kailangan gamitin natin ito at wag nating sasayangin. Because we believe that time is gold. Time is money. Di po ba? So wag natin pabayaan na maubos ito ng walang katorya-toryang mga bagay. Katulad ng pagmumuboy marathon, pagti-TikTok, pagpe-Facebook, di ba? At least use 3 to 4 hours, 5 hours sa mga bagay na may kwenta para makatulong natin, para matulungan natin yung ating active income. Because take note, we have only 2 if in life. Di ba? Pinaliwanag nga ni Ma'am Tess kanina during the Kaiser presentation, ano yung 2 if natin sa buhay? Di ba? Number 1 is, what if you die too soon or I die too soon? Ang tanong is, who will take care of your family? Who will take care of your loved ones? Di ba? Paano yung mga maiiwan natin? Ang dami-dami pa nating pangarap sa buhay. Di ba? So dapat meron ka ng protection, yung insurance na tinatawag. Dahil yan mismo yung kapalit sa iyo kapag ka ikaw ay nawala na sa mundong iyong ginagalawan. Di po ba? Now, ang second if is, what if you live too long? First of all, magpasalamat tayo araw-araw sa bawat gising natin sa umaga. Sabi nga, every gising is a blessing. Di po ba? So kung hahaba ang ating buhay, ang tanong is, who will take care of us? Di po ba? So dapat,
meron ka nang na-establish or nasimulan na investment. Kasi pag tumanda ka at yung investment mo na yan na yung tinatawag na money will work for you. Di ba? So marami tayong mga bagay na dapat paghandaan, lalong-lalo na kapag yung dumating tayo dun sa point na tayo ay medyo gusto nang magpahinga at i-enjoy na lang yung ating natitirang buhay sa mundo. Di ba? So yan po yung kagandahan nitong X-curve na ito. Isang magbibigay sa atin ng palaisipan na, oo nga, paano nga ba kung ganun yung mga mangyari sa buhay ko? Di po ba? So now at least you have an idea. Di ba? Kung ano yung gagawin. Now, eto po, strategy number 1. Pinag-uusapan natin na yung foundation natin ay dapat healthcare. Ang tanong, how you are going to test the good healthcare para sa sarili mo. Di ba? Dito po ipapakita namin sa inyo kung ano dapat yung meron ka. Number 1, your good healthcare must have the short-term care. Di ba? So karamihan po sa atin na nandito ngayon, meron tayong mga healthcare or short-term healthcare na pino-provide ng ating mga company. Kasi ganun tayo kamahal ng company natin. Ayaw nila tayong magkasakit. Pero ang totoo nun, bawal magkasakit kasi kailangan magtrabaho ka. Di ba? Now, kung wala ka na sa company mo, meron ka pa ba niyan pagdating ng panahon? So dapat meron ka niyan. Di ba? Yung short-term for your immediate consumption. Yung meron kang magagamit agad-agad. Then number 2, dapat ang good healthcare natin ay may long-term healthcare. Kung ang company natin ay nagpo-provide ng short-term healthcare, panigurado walang long-term healthcare yon. So dapat meron tayong pamproteksyon sa sarili natin, lalong-lalo na kapag ang buhok natin ay maputi na. Di po ba? Kasi ang dami nang maglalabasan na sakit. Di ba? So dapat meron tayong long-term healthcare. Then, dapat ang good healthcare natin ay meron kaakibat na life protection. Di ba? So ito yung life protection na kapag ikaw ay nawala, may mapapakinabangan ang iyong mahal sa buhay. At ang pinakamaganda dito, dapat ang good healthcare mo ay may nakaakibat na savings and investment. Hindi nasasayang yung ibinabayad mo bagkus tumutubo. At the end of the maturity, di ba? Para ka nag-ipon. Nag-ipon sa napakagandang taguan ng iyong pera, di ba? So dito po, we recommend to you na matutunan, at dito nga po ino-offer namin is yung sa aming partner na si Kaiser International Healthcare Group. Ito mismo yung product na meron sila na we highly recommend to you to have. At kung ikaw ay interesado to know about Kaiser, I would like to invite you to attend the Kaiser orientation, which is a while ago before me pinaliwanag ni Ma'am SEBC Test. So napakaganda po niyan, lalo na kapag iyong maiintindihan, because talagang para kang mamumuhay ng napaka-positive sa buhay. Siyempre, what we need is protection, di ba? So yan po, ganyan po ang dapat na meron kayong healthcare program sa sarili nyo. Now, second, understand the purpose of insurance. Bakit ba kailangan natin itong maintindihan? Kasi po ang nakakalungkot sa Pilipinas, di ba? Katulad niyan, may kotse, may bahay, di ba? Ang kotse, insured yan, syempre. Ang bahay, insured yan. Yung driver ng kotse, yung nakatira sa bahay, ikaw mismo, ikaw na nakikinig sa akin ngayon, naka-insured ka ba? Di ba? Ang kotse, ang bahay, pag nasira, madali lang yan eh. Ikaw, pag nasira ka, paano? Di ba? Ang problema sa atin, mga Pilipino, hindi naman lahat. The most important insurance that can protect our family and our children
or loved ones is the one not taken seriously. That's the reality. Di po ba? So nakakalungkot isipin. Kumbaga, ako po, para sa akin kasi, mula nung napasok ako sa IMG at natutunan ko yung mga ganito, talaga naman, kumbaga, alam mo yon, yung for the past 30 years I'm working abroad, hindi ko napagtuunan ng pansin yung sarili ko. So nakakalungkot, tumanggap ka na ng mga ganitong klaseng salapi sa kamay mo, pero pag dating ba ng panahon, are you protected? Hindi. So ngayon, oo nga, no? Yung pala yun. Dapat maintindihan natin yung purpose ng insurance, lalong-lalo na sa buhay natin. Hindi po ito dagdag expenses. Ito na po siguro yung pinakamagandang regalo na maibibigay natin para sa sarili natin. Di ba? Para sa mga anak natin. Instead of buying things, nonsense things, like for example, iPhone, cellphone na kung ano-anong mga modelo, turn it into this kind of thing. Masaya pa. At binigyan mo pa ng protection yung mahal mo sa buhay. Lalong-lalo ka na. Di ba? So, we need to understand the purpose of insurance in our life. So, yan po yun. Kailangan matutunan natin. Di po ba? Now, strategy number 3, manage debts. Bakit natin kailangan i-manage ang ating utang? Ang sarap mangutang. Di ba? But the question is, masarap bang magbayad ng utang? Ang katotohanan, mahirap magbayad ng utang. Di ba? Kung pinabayaan natin ang utang, it can turn into a disease. Ihalin tulad natin ang utang sa isang cancer. Kapag pinabayaan mo ang cancer mo or kung anumang sakit na meron ka, syempre, lalala. At hanggang sa mawala ka. Diba? Look at that illustration. Sa dami ng utang, ayan, konti na lang babagsak na siya. And you know what? Debt, it could control your life. It will diminish your happiness. And it will limit your freedom. So better yet to become a debt-free. Para na sa ganun ay masaya ang buhay. Wala kang yung pinangingilagan. Diba? Yung kaya mong harapin ang bawat taong sumasalubong sa iyo mata sa mata, 'di ba? With your smile, 'di ba? So ang sarap. Yung bang wala kang hindi ka nahihiya na i-approach, 'di ba? Because you can never be truly free until you are debt free. Totoo po 'yan. So we need to manage, we need to eliminate. Now, pay attention. Kung ikaw may mga credit cards, make sure that you know how to handle it properly. Make sure you know how to use it properly. Because if you don't, better to cut it and throw it away. Diba? Delikado po kasi naranasan ko na. Baon talaga. So mahirap. Kung kaya mo, go ahead. Pero kung hindi, wag na lang. Okay po? So we need to manage. Kasi mahirap umasenso sa buhay yung may kasama kang kumbaga pabigat, di ba? Habang naglalakbay ka patungo sa iyong mga pangarap. Okay po? Now, strategy number 4, build an emergency fund. Why do we need to have an emergency fund? Meron naman tayong emergency loan. Di ba? Loan pa rin yun. Emergency loan. Utang pa rin yun. Di ba? So no matter how much you plan in life, the unexpected things still happen. Ito na yung sinasabi ko kanina. Marami tayong hindi inaasahan na nangyayari. Di ba? We cannot predict. Di ba? Hindi naman tayo si Nostradamus. Unang-una. Di ba? At para mapagandaan natin yan, kailangan meron tayong emergency fund. Look at the example of those unforeseen expenses. Loss of job. Maraming tinamaan yan. Di ba? During the last year hanggang ngayon, pandemic. Extended hospitalization, marami rin tayong tinamaan dyan. Tragic death, marami rin nangyaring ganyan. Catastrophe, typhoon, earthquake, lalo na sa bansang Pilipinas. Sama mo na dyan yung pagbutok ng bulkan. Di ba?
So kung aasa lang po tayo sa ayuda ng ating gobyerno, unang-una maraming salamat sa ating gobyerno kasi talaga naman kahit ang hirap ng buhay sa Pilipinas, pero ang government naiisipan pa rin tayong bigyan ng ayuda. Masaya ka ba kapag yung talagang naubos na yung ayuda na ibinigay sa iyo? Siyempre hindi. Magagalit ka pa nga 'di ba, sa government. Kulang, ganito lang, ganyan. So, pero kung ikaw napaghandaan mo yung mga ganyang disasters, baliwala sa iyo, 'di ba? So kailangan paghandaan po natin 'yan. Paano? Save 3 to 6 months of your total expenses or your monthly salary, 'di ba? In fact, just recently sa pagtuturo po, dapat nga hindi lang 3 to 6 months, dapat daw 1 year ang emergency fund because of the current situation that we have right now, that we are experiencing right now. 'Di ba? So what more pagdating ng panahon? But still, it's good if you are going to establish emergency fund. 'Di ba? Magkano? So kung yung total expenses mo, let's say 10,000 pesos monthly, kung ikaw ay binata or dalaga, times 3. So you have an emergency fund equivalent of 30,000. Kung ikaw naman ay pamilyado, so times 6, so meron kang 60,000. 'Di ba? At saan po itinatago ang emergency fund? Baka naman itago mo lang dyan sa ilalim ng unan or sa drawer or sa cabinet. No. Kasi ma-attempt kang kunin yan at magastos sa ibang paraan or sa ibang bagay. So better to put it in a savings account. Kaya para in terms of emergency, meron kang mahuhugot at mahuhugot. Di ba? So yun po, pag hindi nyo nagastos sa emergency fund this year, gawin nyo for next year. So fund mo nga di ba? So at least meron kang pang-cover sa mga unforeseen expenses. Di ba? Next is save and invest the right way. Paano ka po ba mag-invest? Katulad din ba kita dati na ang ginagamit ay wrong saving formula? Pagkakuha ng sweldo, kain sa labas, bayad ng kuryente, bayad ng internet, bayad ng subscription ng Netflix or TFC or whatever you call that. Diba? Ngayon wala na ako niyan. Tinanggal na namin yan. Gastos Diba? Isang channel lang naman napapanood mo. Tapos kung ano yung matira, savings. Kumusta? May natira ba? Diba? Kung wala, anong tawag doon? Sorry, better luck next salary. Ganun ba yun? So mahirap po. Dapat ang ginagamit natin yung correct saving formula. Pag natanggap si sweldo, i-omit mo kagad si savings. Itabi mo kagad. Diba? At kung ano yung matira, yun ang gastusin natin. Di po ba? But here in IMG, I'm very happy to say, ito ang recommended namin or recommendation namin, the prosperity saving formula. Yan yung pagkatanggap mo ng sweldo mo, of course, meron diyang tithe na 10% of your salary at 20% of your salary for your savings at kung ano yung matira sa expenses. Di po ba? Bakit may tithe? Siyempre, yan yung tinatawag na share your blessings. Alam naman natin na yung mga natatanggap natin na biyaya, saan ba galing yan, di ba? Sa ating poong lumikha. So kung i-share natin yan, talaga naman siksik liglig ang babalik sa atin, di ba? Kailangan bukal sa puso mo ang pagbibigay, di ba? And that is proven. Kapag ka nag-share ka ng blessings mo, no matter what will happen to you sa oras ng pangangailangan mo, kusang may dumarating na blessings din, di ba? So yun po yun. Okay, so yan po ang tamang saving formula na itinuturo dito sa IMG. Di ba napakaganda? Next is, ano ba yung compounding interest? Eto na. How money works? Di ba? Malalaman na natin, paano nga ba nagtatrabaho ang pera? At eto po, binigay sa atin ang inimbento ni Dr. Albert Einstein na yung Rule 72.
Di ba? Itong Rule 72 na ito, dito mo malalaman kung kailan magdodoble ang pera mo. Kung gagamitin mo ito at i-divide mo yung interest rate kung saan mo inilagay yung pera mo. At ang kakalabasan niyan ay yung number of years that it will take to double your money. Yan. So siguro po, yung iba sa inyo ngayon lang nakita yan, ano? Napakaganda niyan. Ito po, sa bangko, di ba? Magkano ba ang ibinibigay na interest rate ng bangko annually? 0.125%. And that is subject to 20 final withholding tax on the interest earned. Di po ba? So, i-round up na lang natin yan into 1% para mas madali nating maintindihan. For example, naglagay ako ng pera sa bangko nung ako ay 20 years old ng 10,000 pesos. Kailan ba magdodoble yung 10,000 ko? Gamitin natin yung formula na ibinigay ni Dr. Albert Einstein. 72 divided by 1% is equal to 72 years. Di ba? So ilang taon na ako noon? 92. Di ba? Congratulations to me. Meron akong 20,000 at the age of 92. Would you imagine? Ang tagal ng panahon. Kaya po dito, yan. Tuturo natin sa inyo yung magic of compound interest. Diba? So maghahanap tayo ng mga vehicle or platform na kung saan pwede natin palaguin yung ating pera. Di po ba? Let's say nakakita ka ng 4% interest rate. So 72 divided by 4 is equal to 18. It means your money will double every 18 years. Di po ba? So ano yung halimbawa niyan? Like for example, time deposit. Di ba? Nagbibigay sila ng 4%. So 29 years old ka, naglagay ka doon, 100,000 pesos. So plus 18 years at the age of 47, 200,000. Nung nag-65 years old ka, ang pera mo naging 400,000. O di ba? E paano kung nakakita ka ng 8% interest? Di ba? So ano pong ibig sabihin niyan? 72 divided by 8 is equal to 9. So every 9 years, magdodoble ang pera mo. Anong halimbawa nito? For example, yung Pag-ibig MP2 program nila. Di ba? If you are familiar with. So 8% ang binibigay niya. Now, at the age of 29, naglagay ka doon ng 100,000 plus 9 years at the age of 38, 200,000. Plus 9 years at the age of 47, 400,000, and so forth and so on. Nung nag-reach ka ng 65, 1.6 ang pera mo. E paano kung nakakita ka ng 12% interest rate? So 72 divided by 12 is equal to 6. So every 6 years, magdodoble ang pera mo. Ano yung halimbawa niyan? Unang-una, ang tawag sa mga ganyang klaseng interest rate, yan yung tinatawag na aggressive investment, no? Diyan pumapasok ngayon yung mga mutual fund investment, stock market investment, di ba? Average 12% interest rate ang binibigay nila. So now, nung 29 years old ka, 100,000. Plus 6 years, 35 years old, 200,000. Plus 6 years, 41 years old, 400,000. And so forth and so on. Nung dumating ka ng 65 years old, 6.4 million pesos ang pera mo. So saan ka? Ano yung pipiliin mo? Doon ka sa 4% na napakatagal? Sa 8% every 9 years? Or sa 12% every 6 years? So definitely, doon tayo sa every 6 years because we can make planning, di ba? It's either para yan sa pag-aaral ng anak ko or para yan sa pagpapader ko, di ba? Or para yan sa pagkolehiyo ng anak ko. So may mga plano tayo sa buhay dapat. Dapat ganon kapag tayo mag-i-invest sa mga ganyan, ano? And look at this. Look at the difference between 400,000 at the 4% interest rate versus the 12% interest.
Di ba? 6 million din. At napakalaki niyan. That is equivalent of 20 years salary of a person who works at an annual salary of 300,000 pesos or 25,000 pesos. Kung imaginein mo, kung ikaw ay nandyan na sa age na yan, di ba? Nakatomba-tomba ka na lang pero tumatanggap ka ng magkano? 25 equivalent of 25,000 pesos monthly din. So napakaganda, di ba? Napakagandang vehicle para maumpisahan mo yung mga ganyang klaseng savings, di ba? So yan po yung ating compound interest. Ganyan yung pagtatrabaho ng pera natin kapag ginagamit natin yung ganyang klaseng vehicle. Okay po? Next is, do you know about savings and investment? And this is what I'm talking about. How mutual funds work. Kaya nga po dito, iniimbitahan namin kayo, meron tayong separate talk about mutual fund to be able for you to understand. Di ba? So kasi po, kung ilalagay lang natin yung ating pera at hindi tayo mag-e-explore, di ba? Walang mangyayari sa atin. Unang-una, if we will continue keep on using the bank as a kumbaga yung para sa pagsisave ng pera natin, in the first place, we have nothing against the bank. Lahat naman tayo ay may pera sa bangko. Panigurado, di ba? But wag nating hayaan na ilagay lang natin sa isang basket yung kung anong meron tayo. Explore. Kailangan magkaroon ka ng magandang pag-aaral. Kaya nga po yan, ini-invite namin kayo. Then, alam niyo po ba kapag tayo ay naglalagay ng pera sa bangko natin, ano ba ginagawa ng bangko? Di ba? Ipinapautang din yan. Magkano nga yung interest rate na nakukuha natin sa bangko? 0.125%. Pero pag pinautang nila yung pera na 10% to 10, 11%. So, ang laki na napupunta. At ang ginagamit nila, pera natin. So, why not invest into a mutual fund investment, let's say. Di ba? So, napakaganda. Diretso mo kukuha yung 12% interest rate. Di ba? So, here, with understanding and proper preparation, you can build up your future retirement. So, dapat po malaman natin kung ano yung mga vehicle na pwede natin paglagyan ng ating pinaghihirapan. Di po ba? So, napakaganda. Now, do you know about life insurance? Di ba? So, yung mga differences between term life, whole life, universal life, variable life, ang dami-dami pala. Di ba? So, tayo po, kumbaga we have to be careful kapag tayo ay ino-offera ng mga ganyan. So, kailangan pag-aralan natin mabuti. Basahin natin ang policy para sa ganon, hindi tayo madidismaya pagdating ng panahon na kailangan na natin. Kasi po kadalasan yung iba, ma-offera ng ganito, ng kaibigan, para lang masabing okay, sige, bibili na tapos hindi naman babasahin, paggagamitin na hindi naman alam. Or yung expectations nila hindi na mi-meet. So sino pa ang sisisihin nila? Kaya nga po dito, kailangan pag-aralan nyo mabuti. Kasi po, pag pinag-aralan nyo, talagang mapoproteksyonan nyo yung sarili nyo at yung pamilya nyo. Di po ba? Yan po. Next is, do you know about long-term care? Gaano ka kakomportable sa iyong kalusugan pagdating mo ng 60 years old? Yan. Ito, napakaganda nito. The other night, may nag-lecture din ako, no? And then, nag-message sa akin. Sabi niya, totoo ka, bro. Totoo yung sinasabi mo. Bakit, bro? Ito, nandito ako sa ospital ngayon. Biruin mo, pagkatapos ng aking MO, tuwan-tuwa siya, di ba? Kinabukasan, naku, ayun. O edi na-realize niya. Hindi pala ganun siya kakomportable. Kasi akala natin, yung lakas ng katawan natin ngayon ay parehas pa rin ang lakas ng katawan natin pagdating ng panahon. Hindi na. Di ba? Sabi nga life begins at 40. Yung pala,
Ang sinasabing life begins at 40, doon ka magsisimula uminom ng gamot na kung ano-anong gamot para sa iyong kalusugan. Di ba? Eh what more pagdating mo ng 60 years old? Di ba? So tanungin mo, how comfortable you are? Di ba? Siyempre, it will depend on the decision that you are going to make today. Di ba? So kasama yan sa ating dapat pag-isipan, sa ating dapat pagplanuhan. And everything will depend on the right decision that you are going to make. Diba? So napakaganda po niyan. Kailangan ba? Do you expect that the government or your children will take care of you kapag ikaw ay tumanda na? Diba? Unang-una, the government has no responsibility. Diba? Ang responsibilidad lang nila ng gobyerno natin ay ibigay yung mga hinulog natin nung tayo ay bata-bata pa sa mga like SSS, yung ganyan, ibigay yung pension sa atin. Ayan, pag may birthday, pag nagbe-birthday ka ng kapag ka nagre-retire ka na, may cake ka sa barangay, di ba? Pag nag-centennial ka, meron kang 100,000. Abutin mo pa ba yun? Di ba? Hanggang dun lang yung mga naibibigay. Very limited, ika nga. Or yung mga anak mo, aasahan mo. Binigyan mo ng magandang future yung anak mo, pero aasahan mo na sila ang magtitingin sa'yo. So parang awkward, no? At saka in the first place, alam nyo ngayon, iba na ang mentality ng mga kabataan. They have their own life na. Kumbaga, hindi na natin alam. Di ba? So, yun po. I know part of our culture bilang isang Pilipino, yung bang mga anak tumitingin sa magulang pag tumanda na okay lang yun. But still, hindi dapat 100% iaasa natin sa kanila. Di ba? Mas maganda na yung meron kang sarili, na paghandaan mo yung sarili mo. Di ba? Lumayo man yung mga anak mo, mag-ibang bayan man, mag-ibang bansa man, migrate man yan sa ibang lugar, you can still protect yourself. You can still stand alone. Kasi meron ka na na pag-ipunan mo na Lalo-lalo na sa kalusugan mo. Yun ang pinaka-importante. Okay po? Because again, you can prepare for your golden years. Next is, do you know about high cost of education? Di ba? Napakarami. Maraming mga magulang yung bang come what may. Hindi paghahandaan, matagal pa naman yan. Di ba? Tsaka kung naaasikasuhin. Pero, bigla na lang dumarating, ang mahal na pala ng tuition fee. Di ba? Hindi na paghandaan. O biglang nagkaroon ng online schooling. Pambili ng gadgets, wala. Hindi na nakapag-aral ang anak. Di ba? Eh what more pag dumungtong pa yan sa kolehiyo? Napakamahal magpaaral ng kolehiyo. Na-experience ko yan sa bayan, 2. Salamat sa Diyos, kahit papano, maganda-ganda yung kinikita kahit papano, but sayang yung bang dapat kung napag-ipunan mo beforehand, yung kinikita mo ngayon, iipunin mo na lang para pagdating ng pagtanda mo, magagamit mo, di ba? So yun po, dapat pagtuunan natin ng pansin, pagplanuhan natin because we as the parent, kumbaga we are the one who are in charge of our children's future. Di ba? So yan po yun. Now, here in IMG is the era of the informed consumer and the do-it-yourself world. Di ba? DIY. A new world of possibilities. Anong meron tayo dito? Number 1 is we will get an education on all, or we will get educated on all aspects of personal finance. Di po ba napakaganda? Yung kung tayo ay patuloy na mag-aaral, parang nating hinahasa yung ating isipan. Di ba? Para tumalim siya at gumana ng maganda. Di po ba? So yan yung ibinibigay ni IMG sa atin. Ini-educate tayo ng ini-educate. Walang sawa na nagtuturo sa atin. And then, we have an access to hundreds of financial products and services. Napakaganda po. Malalaman nyo kung ano yan, mga yan. Then,
We will receive training and support to manage money. And this is one of the most important. Hindi natin pwedeng iasa sa iba yung pagmamanage ng pera natin. But here in IMG, we will receive trainings on how we will properly manage our own money. Di po ba? So yan po. The next is you can earn by sharing the know-how. Kumbaga kung ano yung napag-aralan mo dito, kung ano yung natutunan mo, kung ano yung narinig mo, i-share mo lang sa iba and you will earn. Di ba? Napakaganda. Imagine, kumbaga, natuto ka na, kikita ka pa in financial industry. Di po ba? So, yan po. Now, I'm very, very excited to share with you ano bang merong benepisyo ang makukuha natin kapag tayo ay naging parte ng IMG? Ano bang meron dyan? Well, napakaganda po. Kumpara mo naman, I'm not comparing to any other company. Kapag ikaw ay nag-join sa ibang company, ano ba makukuha mo doon? Wala, di ba? So, dito, kapag ikaw ay naging member, talagang ito ang makukuha mo. So, look at this. Enjoy watching the 48 amazing benefits in IMG. Sorry po. The International Marketing Group, a global financial education enterprise, strategically partnered with the world's leading providers of financial products and services, introduces its top benefits offered exclusively to its growing list of members. Free exclusive financial education through the financial ebook, The Secret to Saving and Building Your Future. Free exclusive financial e-workbook, the Financial Foundation Educational Program. Make money work for you through financial e-workshops. Increase your cash flow and debt management. Learn to build a strong financial foundation, proper protection. Know how to build your wealth and gathered assets. Get to know your plans for retirement and wealth preservation, and learn to build your business in the financial industry. Free financial checkup to diagnose your financial health. Exclusive course fee discount for the Associate Financial Planner Certification Program in partnership with Registered Financial Planner. Reap tons of free gifts from IMG's partner companies. Up to 300,000 pesos of personal accident insurance from Manila Bankers Life Insurance Corporation. Exclusive access to Fidelity Life, a mutual benefit association exclusive for members with 50,000 life insurance coverage and 24/7 memorial concierge services. Exclusive free gifts with Vision Care, now more accessible to all members anywhere in the world. Get your free IMG and Kaiser frames through the IMG portal. Free unlimited consultation and discounted medical services for members and their immediate family members through IMG's exclusive partnership with Kaiser Medical Center. Become an automatic mutual fund investor through the IMG Soldivo Strategic Growth Fund in partnership with Rapper Financials. Get exclusive access to IMG's partner industries. Exclusive access to the best long-term, short-term, and senior care services from Kaiser International Health Group Incorporated. Access to the multiple option super term, life insurance products, income replacement assurance, and Everest Memorial Solution designed by the country's top insurance provider, Manila Bankers Life. Free investment seminars. Invest in mutual funds at 0% entry fees exclusively to IMG members. Access to stocks online trading platform, MyTrade. Access to special rates from Palawan Pawn Shop. Increase your savings with these exclusive discounts. Save your money on your car, fire, travel, personal accident insurances through Vault Assurance and IMG brand. Exclusive member savings on real estate purchases.
special discounts on memorial lots and interment packages, exclusive member discounts on special courses to keep you abreast of the evolving technology and ever-changing industry, convenience and peace of mind with our 24/7 Memorial Concierge Service, providing assistance to help the family arrange the best but most reasonable funeral for their loved one. Protect your assets by creating your own corporation through Asset Preservation Service. Combine huge savings and personalized assistance to enjoy a hassle-free car purchase experience with our exclusive IMG Auto program. Be in the financial industry. Become debt-free, help families achieve financial success, and get the income you want from your own business in the elite financial industry. Experience the world's wonders on your vacations, cruises, and conventions through IMG's Travel Rewards program. Qualify for the exclusive and world-class IMG Recognition Awards. Free HMO coverage for marketing directors, senior marketing directors, and executives. Get the member support you need. The most powerful members portal available anytime, anywhere. Dominate Tool, the best digital marketing platform for IMG members. Know the latest IMG updates, news, runs, and reminders through the exclusive newsletters and emails. Nura Cash e-wallet facility for IMG international transactions. It allows members to conveniently receive commissions and IMG payments, transfer funds, pay bills through the kiosk, and request check for pickup at IMG office. It's accessible anytime, anywhere. International members exclusive benefits. Exclusive money platform. Exclusive events. Exclusive runs and contests. Worldwide protection for international members. Accidental death benefit worth 500,000 pesos. Burial benefit worth 100,000 pesos. Accidental medical reimbursement benefit worth 100,000 pesos. Benefit that protects you from acts of terrorism worth 600,000 pesos. Benefit that protects you from unprovoked murder and assault worth 600,000 pesos. Accidental disablement benefit worth 500,000 pesos with additional feature of repatriation service. Accidental disablement benefit worth 500,000 pesos. The possibilities awaits you here in IMG. Yun. So nakita nyo po at napanood, narinig. So what are you waiting for, di ba? Grab the opportunity, grab this good chance na meron tayo habang may isang company na katulad ng IMG na yan ang pinamimigay sa mga Pilipino na katulad natin, di po ba? So yan po, just to summarize yung inyong nakita, IMG in short is a one-stop shop. Wala ka nang hahanapin pa. Kumbaga nandiyan na lahat, At malaking katipiran, malaking pagkakataon para ikaw ay makapag-save at saka makapag-invest din ng napaka-gandang pagkakataon para maparami mo or may matunguhan na maganda yung iyong pinaghihirapan. So ikaw po yan bilang isang member ng IMG. Okay? Meron kang access sa healthcare program. Andiyan ang Kaiser, andyan ang De Los Reyes Optical na kung saan may libre tayong tube frames every year. Di ba? Magsawa ka. Darating ang panahon, bibili ka na ng lalagyan ng mga eyeglasses mo kung ikaw ay nagsasalamin. Meron din tayong life insurance at nabanggit nga po, automatic kapag ka ikaw ay naging member, meron kang accidental insurance from 100,000 pesos and up under the MB Life in Manila Bankers. Di ba? At meron din tayong Fidelity Life Insurance na 50,000 worth pesos, di ba?
At pag ano yan, i-activate mo lang yan, all you need to do is just to pay 500 pesos. O imagine, 500 pesos equivalent of 50,000 life insurance. Then meron tayong investment kung saan kapag ka ikaw ay naging member, 1,000 pesos out of your membership fee ay ilalagay agad-agad dito sa Rumber Soldivo Funds para ikaw ay makapagsimula ng iyong tamang pag-iipon in a form of a mutual fund strategic investment, di ba? So yan po yan. At hindi lang Soldivo Funds, meron tayong PhilEquity, ATRAM, PhilAm Asset Management, FAMI, Sun Life Asset Management na napakaganda para talagang alam natin kung saan natin mailalagay yung ating paunti-unting pag-iipon for our future need. At meron din tayong MyTrade. Kung ikaw ay dalubhasa sa mga stock market investment, andyan ang MyTrade, katuwang natin dito. At yan mga yan, may mga ipapaliwanag yan sa atin sa mga ibang session kung paano ka magsisimula at para matutunan mo. Di ba? So dyan lumalabas yung education process or educational process dito sa IMG. Dapat lahat pinag-aaralan. Then meron tayong real estate na kung saan, look at that, top developers company in the Philippines, SMDC, Ayala Land, DMCI Homes. To be honest with you, lahat yan, naging sales representative ako ng mga developers na yan. So napakaganda, no? So yan, malaking pakinabang. There's a huge discounts awaits you kapag ka nandito ka at gusto mong mag-avail ng mga ganyan. And also meron tayong mga general insurances. Kung ikaw may sasakyan, gusto mong kunan ng insurance, so yan, malaking discount ang naghihintay sa iyo diyan. At yung mga allied services, di ba? Matututunan mo, malalaman mo ang lahat ng yan kapag ka nandito ka na. At ako na nagsasabi sa inyo, talaga naman, it's extremely amazing. Okay po? So yan. Now, again, IMG is the new world of possibilities. Paano ba maging member ng IMG, di ba? So, ayan po. Kung itatanong nyo, magkano ba ang membership niyan? Di ba? So, simple lang. Hindi pala simple, mura lang. Di ba? Kung ikaw ay nasa Philippines, under the Philippine Code, ang membership fee is 5,500 pesos only. Imagine, para ka lang kumain sa isang buffet restaurant sa Pilipinas with your family. Di ba? Or kung gagastos ka, mas malaki pa. Samantalang kung isipin mo, dito na ako, ang dami ko pang benefits na makukuha. Plus 500 pesos for your Fidelity Life Insurance. So roughly 6,000 pesos. Di ba? So kumpleto ka na nun. Member ka na ng IMG. At kung ikaw naman ay nasa abroad, let's say sa Middle East, di ba? Katulad namin dito sa UAE, ay sa Oman, sa Saudi Arabia, di ba? I don't know, I'm not quite sure with the UAE, Qatar or Kuwait membership fee, but ganyan din, US dollars 175 only, di ba? Or katumbas ng 8,500 sa palitan ngayon, depende sa palitan. Then plus 500 for your Fidelity Life Insurance. So roughly meron ka lang 9,000 pesos, member ka na ng IMG. Imagine magkano yung 9,000? Gasino lang yan. Kung yung mga nag-a-abroad, pag umuwi ng Pilipinas, kung magpainom, may umaabot ng 20,000. Di ba? Yan, 9,000 lang. Di ba? So, napakaganda, no? Kumbaga talagang mura na, tapos ang dami mong pang-benepisyo. Di ba? So, yan po ang membership fee dito sa pagiging IMG member. Now, ito naman po is the Business Ownership Program. Okay? Meron din kasi tayo dito sa IMG na entrepreneurship na tinatawag. Kung gusto mo naman at interesado ka to become a partner or a business partner of IMG, in which we are encouraging you to be part of this because napakaganda rin po niyan, please let us know. Diba? Or sabihin mo doon sa nag-invite sa'yo and then we will explain to you about the business ownership program na meron dito sa IMG. Okay po? Now, International Marketing Group is the total financial solution companies. Di ba?
Kung sa Pilipinas may 4 Ps na tinatawag, dito merong 4 Is tayo sa IMG. Again, number 1 is education. We provide the knowledge. At kapag ka may education, dapat may execution. Kasi baliwala yung pag-aaral natin kung hindi natin i-apply. So, in the execution, we provide the platform to execute the knowledge. Di po ba? By accessing the products and benefits in IMG. Then, third is the entrepreneurship. Ito po yung sinasabi ko sa inyo. Tinuturuan tayo ni IMG na makapagsimula ng isang negosyo na hindi mo na kailangan pang mag-ipon ng 100,000, 200,000, 300,000 to start with your business. Wala na po atang pinakamagandang negosyo kung hindi sa financial industry business. Di po ba? Dahil kung anumang negosyo ang iniisip mo, saan ba patungo yan? Di ba? Eh di sa kaperahan din, di ba? So dito, wala ka nang gagawin. All you have to do is just to know the flow, know the system, apply the system, and you have your good and professional business na matatawag. Di ba? At ang last is po, yung pinaka-apat ay yung environment. Ito ang pinakamahalaga at malaking factor para sa akin. If you are surrounded with the people, good people, with the good heart people, ano pang hahanapin mo? Dito po sa IMG, you will feel na yung talagang pamilya na tinatawag. Ano? Kumbaga lahat nagtutulungan ka, ang bawat isa na umunlad ang pamumuhay. Di ba? Sa pamamagitan po ng yung pagtuturo ng ganitong klase, di ba? Kumbaga tinuturuan tayo ng bawat isa na magkaroon ng masinop na pamumuhay, magkaroon ng sinop sa kaperahan. They are simply teaching us how to become a good saver rather than being a spender. Di po ba napakaganda nun? Kung ikaw naman ay napapalagutan ng mga maimpluwensyang tao na wala nang ginawa kung hindi kain dito, picture ng pagkain, display, post sa Facebook, kumbaga tumutulo na lang yung laway mo, bili ng magagandang damit, ng bag, sapatos, wala, di ba? Anong kahihinatnan mo? Kung ganun din ang magiging gawi ng buhay mo. So, wala. Huwag ka nang umasa na magkakaroon ka ng mapayapa or mahayahay na pamumuhay pagdating ng oras. Di po ba? Now, it's time to take action. Kailangan check upin natin yung ating finances. Are we on the right track? Kumbaga, kamusta? Meron ba akong sapat na ipon na para sa aking pagtanda ay talagang may susuporta para sa sarili ko? Di ba? Kasi po hindi lang katawan ng tao ang pinapa-check up. Pati yung bulsa natin. Minsan nga, pagkapa natin ng bulsa natin, butas na, di ba? So yun, kailangan titignan din po natin yan. Then, become an IMG member. So you will enjoy the benefits and start earning. That is the most important. To have an extra earning to be able to help our active income na tinatawag. Di ba? Then, start building a solid financial foundation. Wala na po tayong gagawin na maganda para sa sarili natin kung hindi yung makapag-establish tayo ng solidong financial foundation para sa ating future. Di po ba? Kasi mahirap, ang hirap na ng buhay. So we can start building our financial. At kapag ka ikaw ay may financial freedom, talagang it will reflect sa iyong panglabas na kaanyuan. Magiging masaya ka, di ba? Magiging maaliwalas ang iyong panlabas na kaanyuan. Ayaw mo ba nun? Di ba? So yan po. And to summarize, kung ano man yung ating napagdiskusyonan ngayong hapon na ito or ngayong gabi na ito, ang tanong ko po, are you now confident to build your financial future? Number 1, don't forget, you need to choose the right healthcare. You need to understand the purpose of insurance. You need to manage your debts. You need to build an emergency fund.
And you need to start saving and invest in the right and legit way. Okay po? Kung susundan po natin yan, panigurado, there will be no family left behind. At kung ma-share nyo sa iyong mahal sa buhay, or sa mga kaibigan mo, or sa mga kakilala mo, lahat po tayo ay magtatagumpay. Di ba? So, ito po ang isang financial inspiration. Financial independence is a decision. Hindi po ito isang panaginip lang or pangarap, di ba? So, ang dami ng mga professionals ang nag-fail sa buhay. Nandiyan na yung mga abogado, doktor, teachers, accountants, di ba? At kung ano-ano pa. Because most people don't plan to fail. They just failed. Di ba? So yun po yung naging problema. So with that, ako po'y nagpapasalamat sa inyo at bumabati ng isang magandang gabi. And remember, only I can change my life. No one can do it for me, by Carol Burnett. Isang magandang gabi po ang sumasa inyong lahat. Yan.